you <laughs> Magandang umaga Davao. Magandang umaga Mindanao. At saan mang sulok ng mundo, ito si Gilbert Martiel Lopez Katso Para sa mga nagbabagang balita sa araw na ito. Ulat panahon. Amihang palis na nakakaapekto sa Mindanao. Mga lokal na balita. Nantala na ang pamamahagi ng pagkain para sa mga nasunugan sa barangay 76A. Baste, personal na dadalhin ang mga atleta sa Cebu para sa palaro. Mahigit 7,000 sasakyan ang nakumpiska ng lambat bitag sa sakyang mula sa noong September 2022. 38 na mga abandonadong bata sa ilalim ng pangangalaga ng DS WD double mga pambansang balita nangako si Marcos na pipirmahan ang Negros Island Region Act pagpapasigla ng mga subgrid ng CNP upang patatagin ang supply ng mga kuryente sa Cebu mga balita sa iba'yong dagat pagbabago ng klima, mga pangamba sa uncharted territory pagkatapos ng record na mainit na Marso. Tesla na magsitel sa malalang autopilot crash. Mga balitang entertainment. Agent Cooper ng Twin Peaks. Paano ipinanganak ang kakaibang detective ng telebisyon. Nag-trending si Derek Monasterio sa It's Showtime Guesting. Mga balitang pampalakasan. Siya ang ating bayani. Pinori ni Kuji Chusurabara, ang pamumuno ni Remy Palma sa pagtakas sa PBL ng Petrogas sa cream line. Si Cristiano Ronaldo ay pinalayas para sa Al Nasser sa pagkatalo ng Saudi Super Cup kay Al Hilal. Mga tampok sa araw na ito. Isang bagong trend sa gabi na kumukonekta sa ilan sa mga magagandang lungsod ng kontinente damhin ang mahika ng Vone Viva Luce. Kwento sa tabi-tabi, mga siklista ng Dabaw. Para sa trivia, alam mo ba na ang Dabaw City ay may hawak ng record para sa pinakamalaking Zumba class sa buong mundo? Ulat panahon, ang Mindanao ay magkakaroon ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawarin na may pulo-pulong mga pagulan o pagkidlat, pagkulog, dulot ng amihang palis. Mahina hanggang sa katamtamang hangin mula sa silangang hanggang sa hilagang silangan na may banayad hanggang sa katamtamang pag-alon ng karagatan. Mga lokal na balita. Barangay Kapitan ng 76A kinuwestiyon ang pagkaantala ng pamimigay ng pagkain para sa biktima ng sunog kamakailan. Nagbigay ng pangamba ang punong barangay ng 76A sa tulong na pagkain para sa mga residenteng na apektuhan ng dalawang insidente sunog na naganap noong linggo, Abril 7, 2024. Sinabi ni Robert Ulan-Ulan, kapitan ng Barangay 76A, sa panayam ng media noong lunes ng umaga, Abril 8, 2024, sa Bukana Gym sa Davao City. na hindi agad ipinamahagi ng City Social Welfare and Development Office, CSWDO, ang food facts sa 478 individual na naapektuhan ng sunog. Nga naman na may mga goods na niabot sa barangay, nga naman inyong gitaguan. Wala man ninyo gihatag. Mga naaman unta ko'y gipang-assign nga mga community cooker diya yeah, para ma-accommodate usa nato ang kining problema. Bakit may dumating na tulong sa barangay? Bakit nila tinago? Bakit hindi nila ipinamahagi? Nagtalaga na ako ng community cook doon para tumulong sa pagresolba ng particular na problemang ito, he said. Ibinahagi ni Ulan-Ulan na sinabihan siya ng mga tauhan ng CSWDO na dapat balikatin ng barangay ang pagkain para sa mga apektadong residente sa pamamagitan ng calamity fund nito. Gayon pa man, ipinaliwanag ni Ulan-Ulan na hindi madaling humiling ng pondo. Sinabi na ang insidente ay nangyari noong isang linggo. Idinagdag niya na maaari lamang sila magtrabaho dito sa lunes dahil sa mga susunod na araw ay magiging holiday. Baste, personal na maghatid sa mga atleta sa Cebu para sa palaro. Sinabi ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte na personal niyang sasamahan sa Cebu City ang mga atletang qualified sa darating na palarong pambansa 2024 ubanan ta mo dito, ihatod ta mo dito sa Cebu. Practice lang mo, focus lang mo, kaya man mo mo sakripisyo. I will accompany you there. I will deliver you there to Cebu. Just go on practicing, focusing. I know you know how to sacrifice. Aniya. Sa pagsasara ng 2024 Double Region Athletic Association Dabra A Meet noong linggo, Abril 7, 2024. Sa Davao City, University of the Philippines Mindanao, UP Mindanao Sports Complex sa Mintal Campus ng UP Mindanao. Dagdag pa rin Duterte, hindi dapat matakot ang mga atleta na natalo dahil ito ang esensya ng sport at sa pagkatalo ay malalaman nila kung paano haharapin ang realidad ng buhay. Pinaaalalahanan niya ang mga nanalo na manatiling mapagkumbaba dahil hindi sila palaging mananatili sa spotlight. Nakumpis ka ng lambat bitag sasakyang ng mahigit 7,000 na sasakyan simula September 2022 inanunsyo ng Davao City Police Office DCPO na umabot na sa kabuuang 7,054 na sasakyan ang nakumpiska nito mula noong September 16, 2022 hanggang February 25, 2024 na patuloy na nagpapalakas sa kampanya ng pulisya na kilala bilang Uplan Lambat Bitag Sasakyan. Ang operasyon ay sa pakikipagtutulungan ng DCPO Task Force Dabao, Dabao City Transport and Traffic Management Office, CTTMO, Land Transportation Office, LTO, at Land Transportation Franchising and Regulatory Board, or LTFRB. Sinabi ni DCPO spokesperson, Captain Hazel Tuazon, na target ng operasyon ang mga iligal na sasakyan na kulang sa owner certificate, registration at iba pang dokumento. Sa panayam ng DXDC RMN noong April 8, iniulat ni Tuazon na ang kampanya ay nagbunga ng 961 na inisyo ng Temporary Operators Permit TOP. 6,033 na ang inisyo na citation ticket at 28 units na ang mga na-impound na sasakyan. Mula noon, 2021, iniulat ng CTTMO ang kabuuang 3,023 motorsiklo, tricycle, e-trike at payong-payong o modified motorcycles na nahuli. Noong 2021, may kabuuang 179 sa mga ganitong uri ng sasakyan ang nahuli. 223 noong 2022 2172 noong 2023 at 449 mula Enero hanggang Marso 2024 38 na abandonadong bata sa ilalim ng pangangalaga ng DSWD Davao isang opisyal ng Department of Social Welfare and Development Davao Region DSWD Davao ang nagsiwalat na sa kasalukuyang mayroong 38 na abandonadong bata na may edad hanggang 6 na taon gulang na sa ilalim ng kanilang pangangalaga sa kanilang Reception and Study Center for Children, RSCC, sa Davao City. Sinabi ni Claudine Tuyor, DSWD Davao City Social Welfare Officer, sa isang panayam sa Radyo sa Davao City Disaster Radio, DCDR noong Abril 7, 2024 na ang RSCC ay ang pansamantalang residential care facility na pinamamahalaan ng DSWD para sa mga inabandona, biktima ng pang-aabuso at napabayaang mga bata. Sa datos na nakuha mula sa RS si sa bilang pitong kaso ang foundings o foundlings habang ang karamihan ay umaasa o napapabayaan dahil ang kanilang mga magulang ay kailangang maghanap ng trabaho sa ibang lugar kaya ang mga bata ay pansamantalang inilagay sa pasilidad. Ibinunyag ni Toyor na ilang mga bata sa kanilang pasilidad ang sinasailalim sa legal na proseso ng pag-aampon habang ang iba hinahanap pa rin ng DSWD ang mga pamilya ng mga bata sa pamamagitan ng media, pahayagan at koordinasyon ng Local Government Unit LGU ng Davao City. Mga Balitang Pambansa Marcos Napipirmahan ng Negros uh, ang Negros Island Region Act Sinabi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na lalagdaan niya ang bilang batas ang Negros Island Region NIR Act na magbibigay daan sa pag-iisa ng Negros Occidental, Negros Oriental, at Siquijor sa isang administrative region. Sa panayam ng mga mamamahayag sa lungsod ng Bacolod, sinabi ni Marcos na ang panukalang pinanukala ay nakakita o nakikita upang mailapit ang mga serbisyo ng gobyerno sa rehiyon sa mga tao. Oo, sa palagay ko, pipermahan ko ito, sabi ni Marcos. I think it NIR makes sense because it's very difficult for Oriental to be and be serviced in a regional center. So, kailangan talagang maayos yan. Matagal ng problema yan hanggang sa makapag-consolidate kami, I can put it all together properly. And right now, hindi pa rin ganun. He added, hahatiin ang NIR Act ang mga regional na tanggapan sa pagitan ng Negros Occidental at Negros Oriental na magbibigay daan sa paglikha ng mga bagong lugar ng paglago na inaasahang mag-aambag sa kadalian ng pagninegosyo ng rehiyon sa pamamagitan ng pagbibigay ng kapangyarihan sa mga residente at pag at pagtatanim ng kumpiyansa ng mamumuhunan sa kapasidad nito na mapadali ang mahusay na mga transaksyon ng gobyerno. Pagpapasigla ng mga subgrids ng CNP upang patatagin ang supply ng kuryente sa Cebu. Pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. noong Lunes, Abril 8, 2024 ang ceremonial energization ng Cebu Negros Panay (CNP) subgrids na nakikitang tutugon sa mga problema sa supply ng kuryente sa rehiyon ng isla. Sa kanyang talumpati sa ceremonial energization ng Cebu Negros Panay, 230 kV backbone project sa Bacolod City, Negros Occidental, sinabi ni Marcos na ang pasilidad ay inaasahang tutugon sa tumataas na pangangailangan ng enerhiya sa lugar at magtutulak sa socio-economic advancement sa kanluran at sentral. Bisayas kung isa sa alang-alang ang homigit kumulang 16 million population nito. Binanggit niya na ang kontribusyon ng dalawang region sa ekonomiya ng Pilipinas noong 2022 ay 2.24 trillion. mga balita sa iba'yong dagat Pagbabago ng klima Mga takot sa teritoryong wala sa mapa Pagkatapos ng record na mainit na Marso Ang pagbabago ng klima ay maaaring lumipat sa hindi natukoy na teritoryo kung ang temperatura ay hindi bumaba sa katapusan ng taon Sinabi ng isang nangungunang sayantipiko sa BBC Dumating ang babala dahil ipinakita ng data noong nakaraang buwan na ang pinakamainit na Marso sa buong mundo na naitala na pinahaba ang pagtakbo ng buwanang mga talaan ng temperatura sa sampo na sunod-sunod. Nagdulot ito ng mga alalahanin sa ilan na ang mundo ay maaring mapunta sa isang bagong yugto ng mas mabilis na pagbabago ng klema. Isang sistema ng panahon na tinatawag na El Nino ang nasa likod ng ilan sa kamakailang init. Ang mga temperatura ay dapat na pansamantalang bumaba pagkatapos na mawala ang El Nino sa mga darating na buwan. Ngunit ang ilang mga siyentipiko ay nag-aalala na maaring hindi. Si Tesla ay aayusin ang nakakamatay na autopilot crash. Ang higanting electric car na si Tesla ay sumang-ayon na ayusin ang isang demanda sa isang pag-crash noong 2018 na ikinamatay ng Apple engineer na si Walter Huang matapos ang kanyang Model X na tumatakbo sa autopilot ay bumangga sa isang hadlang sa highway. Ang kaso na dinala ng pamilya ni Mr. Huang ay nakatakdang magsimula sa California Superior Court ngayong linggo. Kung natuloy ang pagsubok, magdadala ito ng mas mataas na pagsisiyasat sa teknolohiyang autopilot at full self-driving ng kumpanya. Ang mga tuntunin ng kasunduan ay hindi isiniwalat at ang mga ulat ay nagsabi na ang deal ay kailan pa rin aprobahan ng isang hukom. Hindi agad tumugon si Tesla sa isang kahilingan ng BBC para sa komento. Balitang Entertainment Twin Peaks Agent Cooper paano ipinanganak ang nakakaibang detective ng telebisyon sa eksklusibong archive ng mga panayam sa BBC pinag-uusapan ang mga tagalikha ng 90s TV series ang tungkol sa kanilang natatanging pananaw at kung paano ibinase ang sira-sira na karakter sa gitna nito ang espesyal na ahente na si Dale Cooper ang sariling personalidad ng direktor na si David Lynch. Noong Abril Utso, 1990, ipinakilala sa mga manonood ng Twin Peaks ang napakatalino ngunit sirasirang FBI special agent na si Dale Cooper na ginampanan ni Kyle MacLachlan na nagpatuloy upang manalo sa Emmy para sa kanyang pagganap. Sa kanyang walang humpay na kagandahang loob, hindi kinaugalian ngunit mabigat ang mga pamamaraan sa pagsisiyatsat, labis na pag-ibig sa cherry pie at damn fine na kape at ang kanyang ugali na mag-record ng mga mensahe ng dektaphone sa kanyang hindi nakikitang sekretarya, si Diane. Si Agent Cooper ay mabilis na naging isang sa mga pinakamamahal na TV detective sa dekada. Nagtrending si Derek Monasterio sa It Showtime Guesting. Si Derek Monasterio ang top trending topic sa X dahil sa kanyang It Showtime Guesting. X, former Twitter. Nagkwento tungkol sa pagbisita ni Derek Monasteryo sa It's Showtime. Nitong Abril 9, tinutukan ng mga manonood ang production number ng makiling actor sa It's Showtime. Omani ito ng papuri mula sa mga netizen at pinag-uusapan online. Kinanta ni Derek ang PDA, We Just Don't Care, na pinasikat ni John Legend. Dahil sa guesting ni Derek Naging top trending topic siya sa X. Balitang pampalakasan. Siya ang ating bayani. Pinori ni Kuji Chujusurubara. Ang pamumuno ni Remy Palma sa pagtakas ng PVL. Nang petrogas sa crimline ipinakita ni palma ang hindi natitinag na kalmado at pamumuno na ipinakita ang daan para sa angels sa isang cardiac 5 set scape act laban sa cool smashers sa siksikan na santa rosa sports complex sa laguna sa pagiging puso at kaluluwa ng petrogas walang ibang nararamdaman si head coach Kuji Chuzo to Raba kundi pasasalamat para sa kapitan ng anghel. Maraming salamat kay Captain Rem sa pagaling pagkontrol sa emosyon ng ibang mga manlalaro. She made sure Petrogas would have good teamwork. The Japanese mentor said of Palma. Sa five set win na ito, she always provides good leadership. Siya ang ating bayani. Si Cristiano Ronaldo ay pinalayas para sa Al Nasir sa pagkatalo ng Saudi Super Cup kay Al Hilal. Ang internasyonal na Portugal pagkatapos ay lumitaw upang itaas ang kanyang unang pa patungo sa referee bago umalis sa field. Ito ang unang red card ni Ronaldo mula noong lumipat siya sa Al Nasser noong December 2022. Naiwan si Al Nasser sa 2-0. Sa yugtong iyon, pagkatapos ng mga layunin mula kay Salim, Al Dawsari at Malcolm. Kasama ang dating Liverpool forward na si Sadio Main Amani na nakabawi ng isa sa oras ng paghinto. Ang tatlong beses na nanalo na si Al Hilal ay makakalaban sa Al Etihad sa final sa Huwebes. Mga tampok sa araw na ito. The European Sleeper isang bagong trend sa gabi na kumokonekta sa ilan sa mga magagandang lungsod sa kontinente. Sumakay sa isang bansa, gumising sa ibang bansa at pag-isipang bumaba para tuklasin ang isa sa mga pinakamagandang tanawin sa Germany. Sa isang panahon ng mura at murang mga flight, ang isang pagbabalik sa gininto ang panahon ng paglalakbay ay tila bumabalik. Mga tren sa gabi bilang isang rail over at carbon conscious na manlalakbay. Ilang bagay na higit na nagbibigay inspirasyon sa akin kaysa pagtulong sa mga bansa at paggising na may tanawin na ng kanayunan ng dumadaan. Alam kong may ibang wika ang at kultura ang naghihintay sa akin sa huling paghinto. Kaya naman nasasabik akong malaman na sampung buwan pagkatapos ilunsad ang kanyang inaugural overnight service mula Brazil hanggang Berlin, pinalawak kamakailan ang angkop na pangalang European Sleeper. Ang serbisyo nito mula Berlin patungong Prague habang ang serbisyo ng Brazil to Berlin ay kinabibilangan ng mga paghinto sa Antwerp, Rotterdam at Amsterdam, ang bagong pinalawig na ruta ay humihinto na ngayon sa Dresden at Bad Skandua sa Germany at Nassim-Osti, Nadlabim at Prague sa, Shrek, sa Czech Republic. Maaaring pumili ang mga manlalakbay mula sa tatlong opsyon sa tiket. Mga seated, area, couches at sleepers. Damhin ang mahika ng Voni Viva Luce binibigyang liwanag ng Bonifacio Global City ang gabi sa pamamagitan ng mga magaan na exhibit at palabas sa pamamagitan ng Vone Viva Luce na nangangahulugang kamanghamanghang buhay sa liwanag. Tatakbo hanggang Abril 15, ang siyam na araw na Light Art Festival ay umaabot sa kahabaan ng BGC na nagtatampok ng mga instalasyon sa Bonifacio High Street, Bonifacio Street South, Tira 28 Park, The Mind Museum, at sa BGC Art Center. Ginawa ng Bonifacio Art Foundation Incorporated, Bonifacio High Street at ng Bonifacio Global City, ang exhibit ay nagpapahintulot sa mga park goers na isaw-saw ang kanilang mga sarili sa natural inspired light installations sa araw bago ang pagdiriwang ng Earth Day. Para sa kwentong tabi-tabi, ang mga siklista ng lungsod ng Dabao. Para sa trivia, alam mo ba na ang Davao City ay may lawak o may hawak na record noon para sa pinakas malaking Zumba class sa buong mundo? Noong 2017, mahigit 15,000 kalahok ang sama nagsama-sama para sumayaw sa Guinness World Record. Yan po ang mga balita sa araw na ito. Maaring mag-like, share, subscribe, at pindutin ang bell button para ma-update po kayo sa mga balita ng Pinoy Rab News Channel. Ito po si Gilbert Martihel Lopez Catso. Magandang araw sa inyong lahat.